What's up mga kabang? Kamusta tayo dyan? Subscribe. God bless. Hi kabang station! Kumusta kayo dyan? Hi. Wah! Mo! Kabang. Ayan! Hi kabang! Hello mga kabang! Hi mga kabang! Hi mga kabang station! Thank you Hydro Plus. Bye! Hindi mo ang pinagkaon dahil. And this is cookie. Hello guys! Annyeonghaseyo! Kumusta kayo? Okay kayo! Oh, speechless! I am very honored and privileged to meet this very successful entrepreneur. Wow! I know man! Well, thank you. You are one of the owner of Macau Imperial Tigo. Macau Imperial Cake. Once again, this is DJ Kukoy Martin. Ate Charing kayo. Salamat kasi katala. Kami kakakaon ka. Korean lahat. Kakain mo na ako. While nagsalita ka ng Korean, go. At kung sa vlog po na po, may nagkakaroon sa followers, Ate Charing, pinaka-milyon na yung mga nagkuha. 1 million tais kanding. Wow! DJ Kukoy, kumusta mo yung mga kanding? Okay na mga kandang dito, pwede na ako na. Boba na ba sila sa kuha, pero maulang ko kayo natas sa mall karon. Basta nakalibang silang katong pearl sa milk tea. So once again po, DJ Kukoy is one of the famous MOI DJ in Davao. Wow, thank you kayo. We're so blessed to have you. Once again po, DJ Kukoy, isa po siya sa may-ari ng Imperial Macau pa lang. Deki namin. Gusto mo mag-call ito? Yes, we will visit your Macau tea. Ang Macau tea niya, saan yung branch niyo, dear? SM Land Premier. SM Lanang Premier And the place sa second floor. and you can follow, you can like his page. DJ Kokoy Martin, Koreano Bisaya, okay kayo. Lahat ng pananalita niya para talagang Koreano and yung accent niya dito sa Mindanao, hindi lang sa Mindanao, all over the world ay talagang kung pakinggan ninyo ang accent na ginagamit ng MOR Davao, yun na. Okay kayo. Salamat kayo. Lamig kayo. Natukan ko. Hey, naku kayo. Naku kayo is daling tuloy na. Salamat kayo. Once again po, yung programa mo sa MOR. Mag-cocktail mo. Nag-upload sa Huawei version 3.0 sa mall sa umaga MOR 1.1. Pangalaman ito kaya dapat sa kwalito. O kapalito po ninyo sa Hera of Tayong. Dapat po sa Kumu app. Balik pa kay Manila. Mag-post ako po nito. November 18. Salamat kayo. Okay kayo. Thank you kayo. DJ Kukoy. Ang galing talaga niya. DJ Kukoy, thank you so much. Thank you kayo. Ang pinapirag ko na dyan, gusto ko mag-tulog saya. Once again po, please follow his Facebook page, DJ Kukoy Martin. DJ Kukoy Martin, DJ with dog, spell mo dog. Dog, jar, DJ, Jar. Coco, Colo, Kokoy Dumno, Kokoy na K-O-Y Martin. So yan po yung Facebook page niya, DJ Kokoy Martin with K as in kite. Tapos, meron din siyang YouTube channel. Please follow his YouTube, subscribe pala his YouTube channel. DJ Kokoy Martin, Kokoy Club. Yes, ayan po, and yung Koreanong Bisaya. yung programa niya sa MOR Davao. Salamat kayo. Thank you so much once again, DJ Kukoy Martin. Thank you ka, Korean TV. Nami sabon ito nga po katong Heist ka na eh. Heist, matong black pearl.
SM Lanao. Thank you. Thank you, Sarangeo. Thank you sa Bulacau na po kayo. Kulinig talon. Sarangeo. Thank you. Thank you, DJ. Yan po si DJ Kokoy. Isa po siyang famous na DJ dito sa Davao. And behind my back, mamaya in my front pala, isa din ng trending dito sa Davao. Later. Tatapusin ko muna to ha. Siya ang nagsimula. Siya ang nagsimula. Korean. Oo. Actually yung kay DJ Kokoy, this is male version. So ngayon naman, ipakilala ko sa inyo ang female version na nagsimula ng Korean accent. Walang iba kundi si... Ayan, di ba ang ganda niya? Mix para siyang, di ba? Nakita niyo yung nanalo ng Miss International, di ba? Kaka-crown lang, di ba? Ang nanalo ko ng Miss International ay Miss Thailand ko. Simple ng mukha. Oh, di ba? Very versatile. Okay, sige. Here, habang kumakain ako ng polo ng Lapu-Lapu, teacher chance ko po. Your Korean accent. Get it away. 안녕하세요. 마이타들. 아직은 그냥 있어. 그래서 나오지는 어쩌면 속도들이야. 어떻게 자기랑 너들아. 예술을 쓰고 이게 원래 그래도 나오나? On the spot collab. Ang galing niya. Okay, so kinahanglan akong interview ang imong answer Korean ha. Kamusta ka nagsugod sa imong Facebook page? Actually, sugod ko sa Huawei 2009. Then, try lang. Tapos, trip lang every week post ko. Last year, just bonggang. Nasipan ko lang. Big Korean ko. So, natulog ko and then boom, trend. But before that, ano yung Facebook page mo din? Carol Catalog. Yun na talaga siya. Ano mag spelling? Karal Cat Lopez. So, yung video niya na nag-viral, that was last 2018. How many views? 10 million views. So, ang ginawa lang naman niya, nag-Korean siya. So, kanina, yung si DJ Kokoy, that is the male version of Korean accent. Siya ang female version. Nagsasalita siya ng Bisaya, pero ang ginamit niyang accent is Korean. So, here, YouTube channel mo. Meron ka din My YouTube channel is KL Dynasty. KL Dynasty. And she's currently working at Lanang Sweets ko lang siya nagtatrabaho. Oh, di ba? Fresh yung Divisoria. So, ayan po. Thank you so much, dear Ed. Nakilala kita dito sa opening po ng Crustasia. Pagpatuloy mo lang ang nasimulan mo, I know, marami pong Pilipino sa buong mundo ang magpapasaya natin, lalo-lalo na po ang mga OFW. So, what's next for your social media accounts or social media videos, Facebook videos? Facebook office in Manila para Facebook headquarters. see you. Same as Dami Nicole. Punta kami doon. Dami kayo. So dear Karakat Lopez, thank you so much. Nakapag-live na ako sa Facebook mo and nakapag-live na ako sa Facebook mo, nakapalo na. How about, do you have any Twitter account or Instagram? Ano yung Instagram mo? Angel01. Thank you so much, darling. Dami kayo. Anong isang Korean nga dyan? So once again, thank you
so much and nakita kita dito sa Crustasia. Ano masasabi mo sa food in Korea? Lamig ka. Thank you dear, salamat. And ayan, kain muna tayo. Thank you so much dear ha. Once again, Karakat Lopez on